Praise God. Now, kahapon mga kapatid, pinag-aralan po natin ang persona ng Diyos Ama. We have come to learn about the personhood of God the Father. Natutunan po natin that God the Father is a spirit, that God the Father does not have physical members or parts in Him. Wala po siyang tenga, but yet He can hear. Wala po siyang ilong, and yet He can smell. Wala po siyang We could say physical be big, and yet He still speaks. And then we come to learn that God the Father is a God who cares for His people. Ngayon, pagdating naman po sa persona ng Panginoon Heso Kristo, it is vitally important that we come to a biblical understanding of the person and nature of Jesus Christ. Bila mga tao, we only have one nature, and that is the human nature. Yun lang po ang kalikasan po natin. We are only human beings. We have a human nature. We do not have an animal nature. We do not have an angelic nature, let alone a divine nature. Ang meron lang po sa atin is a human nature. Pero the mystery is this Mahapati. Ang atin panginong Jesu Christo does not have one nature. He has two. Atambinasa po natin kanina in Philippians chapter 2, aitinatawak po in theology, the Carmen Christi. isang wika mula po sa Latin o isang salita mula po sa wikang Latin that simply means a hymn to Christ a song to Christ isang himno isang awit na ibinibigay po kay Kristo at ano po ang inaawit kay Kristo makikita po natin from verses 5 all the way to verse 11 na hati po ito sa dalawang bahagi the first few sections of verses 5 to 11 speaks about the humanity of Christ. But it also speaks about, later on, the divinity of Christ. Halimbawa, if you read again with me in verse 6, tignan niyo po. Kahit na nasa Kanya ang katangian ng Diyos, who being in very nature God. So dito nakikita po natin yung tinatawag na the divine nature of Jesus. Pero sabi din po ng Biblia, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Which simply means that although He is God by nature, and although by nature He is on His throne, and by nature He has all the glory in heaven, pero sabi po ng Biblia, He did not cling to these very things. Hindi niya pinanghawakan ang kadakilaan na nasa langit na karapat dapat lang po ay para lang sa kanya. Iniwan niya po ang mga bagay na yon. Kaya madalas po na binabanggit po ng Biblia, He came from heaven. God sent His Son. It's more than just sending Him out of heaven, but that He gave up heavenly privileges para lang po sa atin. But ultimately, for the glory of God the Father. Moreover, sabi po sa talatang 7, Sa halit, Ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamagitan ng pag-aanyong alipin. Naging tao siya tulad natin. He made himself nothing by taking the very nature of a servant being made in human likeness. Now here is what is interesting. This is the mystery. Theologians throughout Christian history have come to say, that Jesus Christ added something to His nature. Now, in the Bible, wala na dapat idinadagdag pa sa Dios, because by nature, ang Diyos po ay perpekto. Kapag may dinagdag sa Dios, that means may kakulangan. Pero sabi po ng Biblia, may idinagdag si Kristo sa kanyang persona. Yung persona na tinutukoy po natin, we have to remember, siya po ay Dios siya po ay perpekto. Walang kakulangan na makikita po kay Kristo. And yet, the Bible says, may ginawa si Kristo na hindi ginawa ng Ama. May ginawa si Kristo na hindi ginawa ng Banal na Espiritu. And that is, He added human nature sa Kanyang pagiging Diyos. Pero yung human nature na binabanggit po ng Biblia ay hindi katulad po natin na may sinful nature. May human nature po tayo, but we are sinful. May human nature po tayo, but our desire is sinful. Ang ating mentalidad is sinful. Ang ating mga bibig is sinful. Ang ating mga puso is sinful. Pero si Kristo sa kanyang pagkakatawang tao, when He added human nature sa kanyang pagkadyos, here is what sets Him apart from us. We all came from a sinful birth. Pero si Jesus, He came from a virgin birth. And here's the question, bakit po kakailanganin ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo na dumaan po siya sa proseso na kung tawagin, the virgin birth. dalat lahat po tayo ay nanggaling, physically speaking, genealogically, kay Adan. And from Adam, ang sabi po sa Roma 5, from one man, disobedience and sin and death came upon all. Pero dahil po si Maria ay hindi ginalaw, ni Jose. At siya po ay nabuntis from a miraculous conception. That means yung bata na sa kanyang sinapupunan ay hindi nanggaling kay Jose. Ay walang dungis na nagbula kay Jose, na nagbula sa kanyang maninuno, nuno na nagbula all the way back kay Adan. Sa gayon, the reason why Jesus had to come from a virgin birth is so that His coming would be completely pure. So siya lang po ang masasabi po natin ang perfectong tao. Matter of fact, may dalawang perfectong tao in the history of the Bible. Si Adan, bago ho siya nagkasala. At si Jesus, no siya ay nakatawan tao. Si Adan, perfecto po siya. Subalit hindi po niya nahawakan na may katapatan ang kasunduan na ibinigay sa kanya ni Yahweh. And that is, I want you to reign on the earth. I want you na alagaan mo ang Garden of Eden. I want you to reproduce more godliness after my own image, after my own likeness pero dahil ni nais ni Adan at ni Eva na maging diyos sila nang kasala. Pero dumating ang isang head. May dumating ang isang kung tawaging, huling Adan who also became perfect flesh. Pero nasunod po niya ang lahat ng bagay na hindi nasunod ni Adan. Now before we get into our lesson, we're going to look briefly at biblical theology dahil nandito na ho tayo eh. Si Adan ay binigyan ng Diyos at inatasan siya to protect the next generation na magmumula sa kanyang lahi at binhi. That kung siya ay susunod sa Diyos, we will regain or rather we will live in eternal life. Pero dahil hindi na sunod ni Adan yun, nawala sa atin ang eternal life. Moreover, nawala din po sa atin ang kaharian dito sa mundo. Pero si Kristo, nung siya'y dumating upang wasakin ang gawa po ng Diablo, He had to give us eternal life because we lost it. Pangalawa, pagdating po at the very last events of eschatology, ano po ang ibinigay po sa atin bilang mana ng Diyos Ama through Christ? A new heaven and a new earth. At kapag binasa po ang book of Revelation, sinabi po ng Biblia, in the midst of that new heaven, new earth, there is a garden from where there is a tree of life. Ang nilalarawan po nun maaari ay hindi literal kundi, kung ano yung nawala ni Adan in the garden. Jesus restored it for the glory of God the Father. Now also in church history, din po na marami mga salungat na paniniwala. heretical teachings, heretical movement, heretical beliefs, patung sa persona ni Jesu During the apostolic and post-apostolic age, it has been confirmed by creedal confessional Christianity, nasi Christo is both man and God. He is fully man and he is fully God. He is truly man. He is truly God. Subalit, in the midst of that confession, may mga lumitaw na mga false teachings. So let me just give you a list of these false teachings. May tinatawag po maare nung panahon po ni Juan, nung maisulat ang 1 John, isang movement nung kutawagin docetism. Docetism. At ang katuruan na kutawagin docetism, ay nagmula po sa wikang Griego na dokeo, which means to appear. Ayon po sa gaytong katuruan, itinuro po ng, ng mga sekta ng docetism that si Kristo po ay hindi talaga nagkatawan tao. But rather, he only appeared. He was only simply an illusion. Hindi siya talaga literally, physically, bodily nagkatawan tao. At kung yan po nga ang itinuturo po nila sa panahon po na maisulat ang unang Juan. No wonder why sinabi ni John, ang sino man magtuturo sa inyo na si Kristo ay hindi nagkatawang tao, siya ay spirito ng Antikristo. He was possibly combating yung mga ganyang klaseng paniniwala. Pangalawa, may tinatawag po na isang salungat na paniniwala, Serenianism. Sorenthianism. At ang nagturo po ng Sorenthianism ay isang lalaki by the name of Sorenthius. Si Sorenthius, itinuro po niya that Jesus Christ, Jesus Christ is not one person but two. He says that si Jesus is the human person. Pero yung Christ ay tumutukoy sa iba pang persona. At hindi lang po yun, nung naipako daw si Kristo, Jesus the human died, pero yung pagkadyos po niya ay nawala sa krus. His divine side went away from the cross. Yan na mga ancient heresies nung panahon po na yon. Number three, may isang salungat na paniniwala noong kung tawaging Nestorianism. At ayon po sa paniniwala po ng Nestorianism, almost alike po siya sa Sorrentianism, pero They're saying that the natures of Christ, not being one, they could not be united. But they have to be separated. Impossible, na sila po ay maging isang persona. They have to be two, Dahil sa kanilang paniniwala, mga kapatid. They could not grasp the mystery and the truthfulness na sinasabi ng Biblia. And then another ancient history na tawagin po, Ang paniniwala naman po ng Eutychianism is that the two natures of Christ fused in another nature. Nang ibig sabihin, kung tayo bilang mga Kristiyano ay naniniwala that in the one person of Jesus, Jesus is both man and both man and God sa isang persona, para po sa mga Eucanists, ito po ang kanyang tinuturo. Yung pagka ni Kristo, at yung pagkatao ni Kristo upang mag-work po ito, sila'y nagsama sa isa pang persona, isa pang nature na hindi Diyos o tao. Yan ang naging mga pananaw ng mga sinuunang heresies of Christian timeline and period and era. Pero sa 19th century and following, may naging modern heresy na lumitaw na kung tawagin the kenotic theory. the kenotic theology ito naman po ay po sa griego na kenoo which means to empty diba sinabi po dito sa verse 6 if you read with me in philippians 2 there were liberal scholars who said this in verse 6 who being in very nature god did not consider equality with god something to be used to his own advantage verse 7 Rather, he made himself nothing. O sa mga ibang salin, he emptied himself by taking the very nature of a servant being made in human likeness. So dito po sa talatang 7 hanggang 9, dyan po nakita yung wikang Griego o yung salita sa wikang Griego, kenoo, which means to empty. Now, ayon po sa mga liberal theologians, kung tawagin the kenotic theory, tinuro po nila, yung naisama po doon sa emptying na tinutukoy po dito is this. Upang si Jesus ay maging tao, he had to let go sa kanyang pagiging Diyos. Inalis niya daw ang kanyang pagiging Diyos. Inalis po daw niya ang kanyang glory and nature as being divine. So para sa kanila impossible daw na, na si Kristo ay maging tao without letting go ang kanyang pagiging Diyos. Now, bakit po natin pinag-aaralan ang persona ni Kristo and why should we have a very precise understanding of this Jesus? dal kapag mali ang Jesus na ating pinaglilingkuran, kapag mali ang Jesus na ating sinasamba, ito po, mga kapatid, ay maapektuhan ang ating kaligtasan. Kapag si Kristo ho na pinaniwalaan natin ay Diyos lang pero hindi nagka nagkatawang tao, Maling Jesus ang pinaglilingkuran po natin. At kung si Jesus po ay tao lamang pero hindi po siya Diyos, maling Jesus ang ating sinasamba. Moreover, kung si Jesus po ay hindi parte ng banal na Trinidad, hindi po siya yung Diyos at Jesus ng Biblia. So ngayon makikita po natin in a few moments, ano po ba ang tinuturo po ng Biblia patungkol po sa iisang persona ni Jesus bilang tao at bilang Diyos. Kasi maari, may mga katanungan po tayo. Tulad po ng mga tinatanong ng mga huwad na pananampalataya. Kung si Jesus ay Diyos, bakit hindi niya alam ang kanyang pagbabalik? Kung si Jesus ay Diyos, bakit po siya napagod? E sinasabi sa Isaiah, kailan may hindi napapagod si Yahweh. Bakit ganon? So tignan po natin ang kanyang pagiging tao. Unang-una, ang ating Panginoong Jesucristo ay nakaranas everything to do with humanity when it comes to the physical and even emotional aspect. Halimbawa, kung babasahin po natin dito sa aklat ng Lucas Kapitulo 2, Luke Chapter 2, beginning at verse 39. Luke Chapter 2, beginning at verse 39. Jesus experienced human development, cognitively, yan po ay kanyang naranasan. In Luke chapter 2 verse 39, tignan niyo po ang sinasabi ng salita po ng Diyos dito. Nang maisagawa na ni Jose at Maria, ang lahat ng dapat nilang gawin ayon sa kautusan ng Panginoon, umuwi sila sa kanilang bayan, sa Nazareth na sakop ng Galilea. Dumaki ang batang si Jesus at naging malakas at napakatalino at pinagpala siya ng Diyos. In English, verse 40, And the child grew and became strong. He was filled with wisdom, and the grace of God was on him. So notice this. Si Kristo ay nakatawan tao po talaga. He began as an infant, then he developed into a child, And collectively, through development and progression, nakita hunatin natin, He was also growing in wisdom, tulad po natin, who also grow in information habang tayo po ay tumatanda at lumalaki. So dumaan po si Kristo sa isang proseso of human development. Moreover, kung babasahin po natin sa baba in verse 42. Verse 42, tignan niyo po ang nakalagay po dito. Nang labing dalawang taon na si Jesus, muli silang pumunta roon gaya ng nakaugalian nila. Pagkatapos ng pista, um, umuwi na sila, pero nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem. Hindi ito na malayan ng mga magulang niya. So here, from child, developed later to 12 years of age, talagang naranasan po niya ang human development. Now, further down, verse 52, kung ati po babasahin talatang 52. Notice what it says here. Patuloy na lumaki si Jesus at lalo pang naging matalino. Kinalugdan siya ng Diyos at ng mga tao. Now think about this. Jesus is God by nature. And you would expect that Him being God, as soon as He gets here down to the earth, dapat alam niya na po ang lahat. There's truth to this, pero He is also human. Tulep po natin mga kapatid tayo po ay isinilang. Alam na po ba natin lahat? We didn't know when to go to the washroom. We didn't know what to eat and what not. Tulep po ng ati mga sangol na mga anak. Their human development is not completely there. Hindi nila alam ang lahat ng bagay. It has to grow. Ganon din po si Jesucristo. Bagama cha ay Dios, he knew everything, but touching his human nature. his intelligence and wisdom had to develop. Moreover, nakaranas din po ang ating Panginoon ng gutom at uhaw. Luke chapter 4, kung ating po babasahin, talatang 1. Lucas 4, talatang 1. Tignan niyo po ang sinasabi ng salita po ng Diyos dito in Luke 4, verse 1 and 2. Umalis si Jesus sa Jordan na puspos ng banam na Espiritu at dinala siya ng Espiritu sa ilang. Doon ay tinukso siya ng Diablo sa loob ng 40 na araw. Hindi siya kumain sa buong panahong iyon. Kaya gutom na gutom siya. He ate nothing during those days and at the end of them, he was hungry. Now, ang, Dios Diyos bilang Espiritu never is hungry. He doesn't need food. He doesn't need anything to sustain him. Pero dito, nung siya'y nakatawang tao, bigla ho siya nagutom. Pero hindi lang po siya nagutom, nauhaw din po siya. Halimbawa, look at what the last sayings of the cross says in John 19. John chapter 19, beginning at verse 28. Juan 19, talatang 28. John 19, beginning at verse 28. Tignan niyo po ang sinasabi dito. Alam ni Jesus na tapos na ang misyon niya. At para matupad ang nakasulat sa kasulatan, sinabi niya, Nauuhaw ako. And so that scripture would be fulfilled, Jesus said, I am thirsty. So he did not only become hungry, mga kapatid, he also became thirsty. He was dehydrated dahil po sa parusa, at hirap na pinaranas po sa kanya on his way to the cross pero hindi lang 'yun that's just the physical aspect what if i told you jesus also had emotional challenges na naranasan din po niya and by challenges i mean naranasan po niya yung challenging emotional effects ng pagiging tao pero walang kasalanan halimbawa basahin po natin dito sa mateo 9 matthew chapter 9 He also experienced human emotions tulad po natin. Matthew chapter 9, beginning at verse 36. Mateo 9, talatang 36. Tignan niyo po ang sinasabi dito. Verse 36. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, naawa siya sa kanila. Dapat napakarami ng kanilang mga problema pero wala man lang tumutulong sa kanila. Para sila mga tupang walang pastol. In English, look at this. When he saw the crowds, he had compassion on them. Now, sa original na wika, that word compassion is more than may malasakit. It's another way of saying his bowels were moved. His bowels yearned. It's another way of saying, touching His humanity. Talagang naram, nar, naranasan po niya the extreme compassion from a human perspective para po sa mga tao. Pero hindi lang po yun mga kapatid, kung babasahin po natin ang shortest verse in the English translation. John 11, kung atin po babasahin. John 11, talatan 35. John 11, beginning at verse... 35. Tignan niyo po ang sinasabi. Verse 35. Umiyak si Jesus. Umiyak si Jesus. Jesus wept. Jesus wept. So, Jesus was not only hungry. Hindi lang po naranasan ni Jesus na siya po ay masasabi po natin na uhaw, pero naranasan din po ng ating Panginoon na umiyak. Pero ito po ang matindi mga kapatid. When we go to Luke chapter 24, tignan niyo po yung nangyari dito. Luke chapter 24. Dahil naranasan din po ni Jesus the human side of burden, not in a sinful way, but from an emotional standpoint, tignan niyo po ang nangyari in Luke 24, beginning in verse 44. Luke 24, verse 44. Sabi po ng Biblia, Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, Sinabi ko na sa inyo noong magkasama pa tayo na kailangan matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises sa mga isinulat na mga propeta at sa mga salmo. E ano po ba ang naisulat sa mga propeta? Ano po ba ang naisulat sa mga salmo? That his bones would not be broken. So for Jesus to have bones, he had to take on humanity. Kailan magkaroon po siya ng isang katawan na literal. Pero sino po dito, taas po ng kamay, nabaso niyo po na si Kristo ay umiiyak po ng dugo. O yung kanyang pawis rather, ay parang dugo, if not literal blood. Now, in medical science, I'm just going to read to you may terminal may termino pala ho ito mga kapatid na kapag ang tao po ay so stressed out severely stressed with fear and anxiety or facing some form of near death experience it is actually given a medical term na kung tawagin po hematohydrosis hematohydrosis at ang ibig sabihin po niyan that when a person is experiencing great anxiety, great fear, great stress, patungo po sa kamatayan, literally, yung kanilang pawis ay nagiging dugo. At yan po ay naranasan ni Heso Kristo sa kanyang pagiging tao. At bakit po niya naranasan yung matinding stress po na yon? It's not because he was sinful, kundi malapit na po ang kanyang kamatayan sa krus at bitbit -bit na po niya ang kasalanan ng mundo para ho sa atin. Sa gayon, nakikita po natin mga kapatid ang pagiging tao ng ating Panginoon. Pero hindi lang po natapos diyan. Sa kanyang pagiging tao, dahil nagde-develop pa lang po ang kanyang understanding, may mga bagay po na hindi alam ng ating Panginoon Heso Kristo. For example, in Matthew chapter 24, kung ating po babasahin, Mateo 24, simulan po natin dito sa talatang 36. Matthew chapter 24, beginning at verse 36. Tignan niyo po ang sinasabi ng Biblia. Nang mga araw na iyon, or verse 36, tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito, kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, ang amalang ang nakakaalam nito. Ito ang madalas na binabanggit po ng mga huwad na pananampalataya. Na si Jesus ay hindi Diyos. Si Jesus ay hindi divine. Dahil kung divine siya, bakit hindi niya alam ang oras o araw o panahon ng kanyang pagbabalik? Pero tatandaan po natin sa kanyang pagiging Diyos, he knows everything. Pero sa kanyang pagiging tao, He did not know everything until the Father revealed kung ano man po yung mga bagay na iyon. So Jesus, napakalinaw, He has a human nature. He added human nature sa kanyang pagiging Diyos. Pero at the same time, He was not only human, He was also truly and fully God. Basahin po natin dito mga kapatid sa klat ng Juan Kapitulo 1. So we see that the human nature doesn't know everything, but the divine nature knows everything. John 1, beginning at verse 47. Juan 1, talatang 47. Tignan niyo po ang sinasabi dito. Nang makita ni Jesus na papalapit sa kanya si Nathaniel, sinabi niya rito ang isang tunay na Israelita na hindi nandaraya. Tinanong siya ni Nathaniel, Paano ninyo ako nakilala? Sumagot si Jesus, Bago ka pa man tawagi na Pilipe, nakita nakita habang nasa ilalim ka ng puno ng igos. So touching the human side, hindi mangyayari yon. But touching the divine side, nakita na po agad ni Kristo who this person was bago pa ho dumating yung mga nabanggit niya ho dito. And then in chapter 2, kung ati po babasahin, talatang 23, Juan kapitulo 2, talatang 23. Tignan niyo po ang sinasabi dito. Habang si Jesus ay nasa Jerusalem, ng pista ng paglampas ng anghel, marami ang sumampalataya sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginawa niya. Pero hindi nagtiwala si Jesus sa pananampalataya nila dahil kilala niya ang lahat ng tao at hindi na kailangan may magsabi pa sa kanya tungkol sa mga tao dahil alam niya kung ano ang nasa mga puso nila. Now let me ask you this. Nababasa niyo po ba bawat isa ang mga puso ng mga kapatiran ninyo? Now, madi-deserve po natin to a certain degree, maaari from lumalabas sa kanilang mga bibig, kung ano nilalaman ng kanilang puso, pero yung basahin ang lahat ng detalye ng nasa loob ng puso ng isang tao, hindi natin magagawa yon. Sa gabay at tulong ng Espiritu Santo, sa pagiging tao ni Jesus, it was exercise omniscience sa very specific na event na ito. Hindi na kailangan may magsabi pa sa kanya tungkol sa mga tao dahil alam niya na kung ano na sa mga puso nila. Pero hindi lang po natapos dyan, hindi lang po yung puso ang alam po ni Kristo. Pati na rin po yung pag-iisip ng mga tao. Mateo 9, kung atin po babasahin. Matthew chapter 9, beginning here at verse 3. Matthew chapter 9, beginning at verse 3. Tignan niyo po ang sinasabi dito. Patungkol po sa mga taong may iniisip laban kay Kristo. Verse 3. Matthew 9 verse 3 Nang marinig ito ng ilang tagapagturo ng kautusan na naroon, sinabi nila sa kanilang sarili, referring to their thoughts, nilalapastangan ng taong ito ang Diyos. Verse 4 Pero alam ni Jesus ang iniisip nila. Kaya sinabi niya, bakit kayo nag-iisip ng na masama? So dito, lantad kay Jesus ang nilalaman ng isip at puso ng tao. Kaya nga mga kapatid, kaya kailangan po natin magkaroon po ng takot at paggalang kay Jesus dahil kung sa panlabas nakangiti ka, pero sa iniisip mo, may sinasabi ka, may galit ka, may poot ka, there's something you have against either the people that are in the church or your family or whatever, at kinikimkim mo yon. sabi ng Biblia, alam ni Jesus ang iniisip po natin. Kaya nga sa araw ng paghuhukom eh, saan po tayo mananagot? Mananagot po tayo sa ating mga nasabi? Mananagot po tayo sa ating mga inisip? Mabuti man o masama, pananagutan po natin yan sa Diyos. Kung kina-question po natin ang ating mga kapatiran negatively, kung kina-question po natin ang ating pastor negatively, in a critical, judgmental ways about isa, pananagutan po natin yan balang araw sa Diyos. Kung si pastor ay may iniisip masama sa inyo, kung hindi ako magsisisi, pananagutan ko po, po yan sa Panginoon. So it goes both ways. Sa tao may itatago natin, pero kailan may hindi natin ito maitatago sa harapan ng Diyos. Bulgar ang buong pagkatao natin at motibo natin sa kanyang harapan. Pangalawa, sa pagiging Diyos ni Kristo, pinatunayan po niya, ang nagagawa ng Diyos ay kaya din po niyang gawin. Basahin po natin dito sa Marcos 2, talatang 5. Mark chapter 2, beginning at verse 5. Marcos 2, talatang 5. Tignan niyo po ang sinasabi hanggang 11. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, Anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Narinig ito ng ilang mga tagapagturo ng kautusan na nakaupuroon. Sinabi nila sa kanilang sarili, Bakit siya nagsasalita ng ganyan? Nilalapastangan niya ang Diyos. Walang makakapagpatawad ng kasalanan kundi ang Diyos lang. Nalaman agad ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya sinabi niya sa kanila, Bakit kayo nag ng ganyan? Alin ba ang mas madaling sabihin sa paralitiko? Pinatawad na ang iyong mga kasalanan? O tumayo ka, buhatin mo ang iyong higan at lumakad? Ngayon, papatunayan ko sa inyo sa pamagitan ng pagpapagaling sa taong ito na ako na anak ng tao ay may kapangyarihan dito sa lupa na magpatawad ng kasalanan at sinabi niya sa paralitiko, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi. May dalawang bagay na pinatunayan po ni Kristo po dito. Number one, walang nakapagpapatawad o nag ng kasalanan maliban ng siyawe, At walang pwede magpagaling maliban ng kay Yahweh. And yet the Bible says, hindi lang po pinatawad ni Kristo ang kasalanan ng taong ito that only God can do, pero pinagaling din po niya ang may sakit ng pagiging paralitiko. So in other words, he is proving he is truly, definitely, and fully divine. Amen? John 5, beginning at verse 21. Juan 5, talatang 21. Tignan niyo po ang sinasabi ng salita po ng Diyos. Juan 5, talatang 21. Sabi po ng Biblia, kung paano ibinabangon ng ama ang mga patay at binibigyang buhay ang mga ito. Ganoon din naman, binibigyang buhay ng anak ang sino mang gusto niyang bigyan nito. Hindi ang ama ang hahato sa mga tao kundi ako na kanyang anak dahil ibinigay niya sa akin ang lahat ng kapangyarihang humatol. Mga kapatid, sino ho sa atin makapagsasabi kaya ni Joshua buhayin ang sino man nais niyang buhayin. O kayang hatulan ni Joshua perfectly ang lahat ng tao. Di ba naririnig po natin yung mga Walang pwede magjudge sa akin. No one can judge me but God. E sabi ng Biblia, ibinigay ang lahat ng judgment at kapangyarihan na no humatol kay Jesus. So kapag tayo ho sinasabi natin, no one can judge me by God, but God, The Bible says, yung hahato sa ating balang araw ay si Jesus Kristo. So hindi lang po siya tao, siya po ay Diyos. And lastly, mga kapatid, dahil si Kristo po ay Diyos, sinasamba po siya ng lahat ng nilalang. Revelation chapter 5, kung atin po babasahin. Pahayag kapitulo 5, talatan 13. Revelation 5, beginning at verse 13. Ang sabi po ng Biblia, At narinig ko ang lahat ng nilalang sa langit, sa lupa, sa ilaling ng lupa, at sa dagat na no umaawit, ibigay sa nakaupo sa trono at sa tupa, referring to Jesus, ang kapurihan, kaluhatian, karangalan, at kapangyarihan magpakailanman. Verse 14, ito po yung malinaw. Sumagot ang apat na buhay na nilalang. Amen. At lumuhod ang mga namumuno at sumamba Kapag sinabi po yung salitang worship, kapag sinabi po yung salitang sumamba, what comes to mind? Adoration? Reverence? Object of respect? And great love, and etc. Sabi po ng Biblia hindi lang po ang Diyos Ama ang sinamba ng lahat ng nilalang sa langit sa lupa sa ilalim ng langit. But the Bible says every single one of them, the twenty-four elders, all the angels, all the heavenly hosts, they worship and bowed the knee not only to the Father, but as well to Jesus. Even Thomas. The disciple went on to say, "My Lord, my God." Pero hindi sinabi ni Cristo, "No, don't say that. What can the Don't worship me." Hindi sinabi ni yun. Ang sabi niya, "You only believe because you you saw me. But blessed are they who have already believed and have not yet seen me." si Pedro niluhuran ng mga tao pero sabi niya, huwag mong gagawin niya sa akin, tao lang ako at katulad mo. Si Juan, ilang beses po niya in the book of Revelation, he worshipped the angel that showed him the vision. And yung sinabi ng angel, do not worship me, worship God, for I am a fellow servant like the prophets. Pero si Kristo, bilang tupa, niluhuran, sinamban ng lahat ng nilalang sa langit, sa lupa, sa ilalim ng tubig, And the Bible says, hindi nga pinigilan ang mga ito na sumamba sa kanya. So, napakalinaw. Jesus is both human. Jesus is both divine. Pero may mga teksto po ba sa Biblia na nagpapakita that the human and as well the divine is in the same verse. Well, basahin po natin dito unang-una sa unang Korinto 2, talatang 7. Can we see in the Bible Both the human and the divine are mentioned in the same verse. 1 Corinthians chapter 2 beginning at verse 7. Unang Corinto 2, talatang 7. Tingnan niyo po ang sinasabi ng Biblia. Ang karunungan, sinasabi ko, ay ang karunungan ng Diyos na kanyang ililihim noon. Ito'y itinalaga niya para sa ating karangalan bago pa ba niya ang mundo. Ang karunungan ito ay hindi naunawaan ng mga namumuno sa mundong ito sapagkat kung nao, naunawaan nila, hindi sana nila ipinaku sa cruz ang dakilang Panginoon. For if they had, they would not have crucified the Lord of Glory. Now here's the question. Pastor, nasaan in verse 7 and 8 the human and the divine? Well, here's the divine. Ang tawag po kay Jesus the Lord of glory. That's the divine. Pero nasa ng human, ipinaku siya sa krus. Dahil ang Diyos ay espirito, na ipapaku ba ang espirito? The answer is no. So yung sinabi po ni Pablo, kung alam nila the mystery of God and the gospel, at kung sino si Jesus, they would not have crucified human side, the divine side, the Lord of glory the divine and the human ay makikita sa tekstong ito. Moreover, 1 Timoteo 2, talatang 5, 1 Timothy chapter 2. 1 Timothy chapter 2, beginning at verse 5. Alam po natin ito, but it's very, very clear. 1 Timoteo 2, talatang 5. Tingnan niyo po ang sinasabi. Sapagkat, iisa lang ang Diyos. At iisa lang ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ito'y walang iba kundi ang taong si Kristo, Jesus. Two natures in one verse. Number one, ang taong. That's the human side. Here's the divine side. Si Kristo, Jesus. The Christ is understood in Jewish theology and the Old Testament as referring to someone who is completely, truly divine. The man, human, Christ Jesus, divine. All in the same passage. Moreover, sa Gawa, Kapitulo 20, Acts chapter 20, beginning at verse 28. Gawa, Kapitulo 20, Talatang 28. Tignan niyo po yung sinabi ni Pablo sa mga pastor ng Efeso. Look what it says here. Ingatan ninyo ang iyong sarili at ang lahat ng mga mananampalatayang pinababantayan sa inyo ng banal na Espiritu. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamagitan ng sariling dugo. Well, may nabanggit po si Pablo dito. Mga pastor ng Efeso, ingatan ninyo ang iglesia dahil tinubos ng Diyos ang kanyang iglesia sa pamagitan ng kanyang sariling dugo. E teka lang, ang Diyos ay Espiritu. Paano siya nagkaroon ng dugo? Yung Diyos na tinutukoy po dito as the head of the church is Jesus. At ang dugo na kanyang pinagtubos is pertaining to His humanity. The divine and the human. Lastly, Roma kapito 9, Romans chapter 9, talatang 4. Now here's what's interesting. Roman 9, talatang 4 hanggang 5. Tingnan nyo po sinasabi ni Pablo patungkol po sa kanyang burden para sa mga kapwa niyang Israelita. He says in verse 4, Bilang mga Israelita, itinuring sila ng Diyos na kanyang mga anak, ipinakita niya sa kanila ang kanyang kadakilaan gumawa ang Diyos ng mga kasunduan sa kanila. Ibinigay sa kanila ang kautosan. Tinuruan sila ng tunay na pagsamba. Maraming ipinangako ang Diyos sa kanila. Verse 5, ang kanila mga ninunoy, mga pinili ng Diyos at nagmula sa kanilang lahi, si Kristo, nang siya'y maging tao, that's the human side, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na dapat purihin magpakailanman. Amen. Sino yung Diyos na dapat purihin magpakailanman? Sino yung Diyos na binabanggit po ni Pablo dito bilang the antecedent na kailangan po purihin? Ang sabi po ng Biblia, nagbula si Kristo sa lahi ng mga Israelita. Bilang tao, human side. At siya rin ang Diyos na dapat purihin magpakailanman. The divine nature. So ngayon, now that we have come to learn both the human and the divine side, maaari ho natin tanungin, Pastor, why do we need to know about these things? Dahil upang makapatid, ang ati makasalanan ay mapatawad. The eternal wrath of God Must come upon a person that can infinitely, eternally carry the weight of our sins. But at the same time, dal ang bilang Espiritu ay hindi pwede mamatay. Kailangan may isang darating that has to take on human flesh, that has experienced what we feel, that has experienced hardship tulad po natin, emotionally understands what we go through. And is able to communicate the revelation to us in a way that we can understand. po that there is only one mediator between God and man. Hindi po yan si Maria. Hindi po yan yung mga milyon at bilyon na Dios na mga Hindus. I isalang at tagapamagitan. Hindi po yan ang Iglesia. Hindi ang Pope. Hindi ang Pastor. Kundi si Jesus. He can reach humanity, but he can also reach God. He is able to take all of humanity's sins and put it on himself. And he's able to take the wrath of God and put it on himself. So that sa pagkamatay at sa cruz, the sins of humanity, sa kanila, the righteousness of Christ. So when he takes you, humanity who is sinful, kung sila sasampalatay, he brings them in and brings them to the Father. Kaya sinabi ni Jesus Cristo, I am the way, I am the truth. I am the life. No one comes to the Father except by me. Sabi din ng Bible, I am the door. By me, if you enter in, you shall be saved. I am the straight gate. And those who find it will find eternal life. Shalang lang ang tagapamagitan. He is truly man. Napagod siya, nagutom siya, siya'y namatay. But sa kanyang pagiging Diyos, muli siyang nabuhay at siya ngayon ang ating representative sa langit. Nananalangin po siya at namamagitan po sa atin bilang ang pinakamataas at heavenly praise para sa kanyang iglesia. And lastly mga kapatid, maari ho natin maitanong, Pastor, sa lahat ng nakawakong kasalanan, sa lahat ng mga pagsubok na aking hinaharap, bakit nakatayo pa rin ako dahil mga kapatid, may nananalangin at may namamagitan para sa atin. At yan po ay ang Panginoong Heso Kristo. Kaya imposible mawala ho ang buhay na walang hanggan sa atin. Because touching the divine side, Jesus carries our salvation. At hindi lang ho yun. Kung mawawala man ang kaligtasan, hindi tinanggap ni Jesus o hindi tinanggap ng Ama ang ginawa ni Jesus sa krus. That is why we need to learn about the human and divine side of Jesus. So, kapag sinabimo, no one understands me. You're wrong. Jesus, touching his human nature, knows what you went through, and Jesus, touching his divine nature, can help you because he has the power to do so. Kaya, lastly, Hebrews chapter two. Hebrews chapter two. No wonder why the preacher of Hebrews went on to say in this beautiful passage. Hebrews 2 verse 17. Tignan niyo po ang sinasabi dito. It's speaking about the mediatorship of Jesus Christ. Hebrews chapter 2, beginning at verse 17. Ito ang dahilan kung bakit kinailangan magkatawag tao si Jesus upang maging katulad siya na mga kapatid niya sa lahat ng bagay. Sa ganoon, siya'y magiging punong pari nila na maawain at tapat na makapaghahandog sa Diyos para sa kapatawaran ng mga kasalanan tao. Verse 18, At dahil siya mismo ay nakaranas ng paghihirap ng tinukso siya, matutulungan niya ang mga dumaranas ng tukso. Touching his human side, he was tempted. We are tempted, mga kapatid. Touching his human side, he got tired. We get tired. Touching his human side, he was emotionally stressed because of the weight of sin that he had to carry on our behalf. We carry that as well to a certain degree. We carry sin in our hearts. But Jesus didn't have to carry sin in his heart. That'll never push So he knows what you are going through. Kaya sabi ng Biblia, kapag may pinagdadaanan po tayo in the time of temptation, meron po tayo malalapitan who is able to deliver us from the powers of sin. At yan po ay si Hesus Kristo. Truly God, truly man, truly flesh, truly divine. Jesus Christ, the God-man. He died as a human, rose again as the God-man. Is seated in heaven ngayon, and what's interesting is this patit sa kanyang pagbabalik. He's not coming back as just God; he's coming back with a glorified body. At sabi po ng Bible nung si Tomas ay nagdududa, ipakita mo patunay mo sa akin that this Jesus na aking sinusuno truly rose again from the dead. Nung appear si Jesus, he looked at his wrist, he looked at his side nakita niya jesus was truly crucified and jesus was truly sinibak dito sa tagiliran po niya, and he has arisen when he comes back the second time why does jesus have to come back with a glorified body that will remain with him forever because ang tao po niya, that he desires to keep pruweba katiyakan mga anak the reason why you're here with me today is because I became flesh to die on the cross for your sins. That will be eternally evident for all the ages. That si Christ will always have an eternal body. Bilang isang minsahi sa lahat, that the reason why na bubuhay tayo man without sin anymore, at no reason why there's no more temptation and no more Satan. And the reason why we can live in a new heaven and new earth is because God became flesh. That is the person of Jesus Christ. Not only today, but dapat every single day. Jesus the God man. As we pray.